Muna yung oxtang zero. Beef nilaga nila na sobrang lambot oh. Merong taba. Wala, kalami din eh. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Iliganon Cafe and Restaurant. Isa to sa pinakaluma mga studio na restaurant dito sa Iligan. So sikat sila dito na nagbebenta ng mga beef rindang na sobrang lambot mga studio. At saka may pagka-spicy siya ba. Saka yung kuhan lang dito, yung durian shake, sikat daw, kaya tikman natin mga studio. Dami kasing mga food recommendation na puntahan ko daw itong restaurant na to. Kaya tara, let's go sa loob. Order po kami ma'am ng kuhan, beef rendang. Beef rendang with rice, short order. Yung short order po 320 no? Yes sir. Tsaka oxtang na din. Isa. Oxtang. Oh, siyempre yung kuha shake nila na popular dito. Yung durian shake. Ito yung beef rindang mga kastudyo, ayan. Ito yung pinaka-popular nila dito sa restaurant nila ba. Ayan. Oh, maglami kayo. Meron din ditong oxtang. Sizzling siya mga kastudyo. Tsaka ito namang beef nilaga nila na sobrang lambot oh. Wow. Merong taba. Wala, kalami din eh. Yan, mayroon pa palang pizza. Ano siya? Pizza mo? Iliganon Delight. Wow. Yeah, oh. Wala, kalami. Kamurag cheesy pa kayo sa pizza oh. Wow, ito na yung durian shake mga kastudyo. Durian yung nasa ibabaw. Pure yun? Ayan mga studio, mayroong pure durian sa imabaw. Tapos shake, hindi ako mahilig sa durian talaga, si Mrs. mahilig. Pero tikman natin, sabi kasi nila dito, kahit hindi ka mahilig sa durian, masasarapan ka daw dito sa durian shake nila. Tara mga studio, kainan na to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. So itong Iliganon Cafe and Restaurant mga studio, 19 years na pala silang open dito sa restaurant na to. Grabe, ang tagal na. Ang dami rin yung mga kuhan dito, mga sikat na artista na pumunta. Wasla Drew Arellano, kumain na din dito sa Iliganon Cafe. So tara, dito tayo magsimula sa kuhan. Beef rendang, ay dito na lang sa kanilang nilaga. Kasi may sabaw ba, baka mawala yung init. Wala, grabe oh. Right. Lagyan natin ng sabaw at taba. Sus. Ito. Ang sarap ng sabaw. Melt in the mouth, kalambot pa. Sarap ng laga nila.
Yeah. Paningo to lamig yun. Okay. So ito na yung pinag-hintay ko mag-studio, itong beef rendang. Ito tayo. So itong beef rendang mga studio, Malaysian dish to siya ba? Meron diyang spicy na, tapos po yung lasa niya kapit na kapit dito sa karne ng beef ba. Nagana to sa kain talaga. Tara mga studio, tikman natin itong beef rendang nila. Ito yung best seller na dito sa Iliganon Cafe Restaurant. Napakalambot ng beef. Malasang-malasa yung sabaw niya. Saka may kick talaga ng anghang ba. So, gusto ko to kasi mahilig ko sa manghang. Napapakanin ganito. Tikman naman natin tong dila ng baka or oxtail. Wow, lamig, sumsuman eh. Sarap ng gravy ba? Yung sauce ba ng kuwan, oxtail. Tikman naman natin itong pizza nila mga studio. Allah. Pwede dito kasi mag-snacks, pwede ding magkaon yun ba? Napaka-cheesy po. Durian shake. Panalo, ang sarap. Yung durian niya, durian flavor ba? Hindi siya masyadong isog kaya ba? Hindi masyadong strong yung pagka-durian flavor niya. Hindi din masyadong matamis. Tama lang. Kaya kahit hindi ka mahilig sa durian, masarapan ka dito. Pampatanggal ng uhaw ba? Refreshing mga studio. Masarap yung pumares sa pizza nila. Lagyan natin ng sauce. Durian. Bagay na bagay.
Grabe yung gusto dyan, napadami na naman yung kain ko. Ang sarap ng mga pagkain dito sa Iliganon Cafe and Restaurant. So sa mga dadaan ng Iligan, mag-food trip, puntahan din to yung mga restaurant na to na pinuntahan ko ang studio kasi ang sarap talaga. Panalo yung panlasan na dito. Yeah, sobrang enjoy namin po kasama yung buong family. Sila din, nag-enjoy din. Yan, that's it for today's episode po. Maraming salamat. Bye-bye.